Malaban sa labi mo. Gawin ko pa sa... Hey mga kamukbangers! Welcome to our channel! Bicolana. Bak kami ulit mga kamukbangers. Kasi matagal-tagal din kami walang upload. So ngayon naman, ang imumukbang namin is siomai. Baboy ba yun na? Pork siomai. Okay? Yan. Bukan pa sa bobo, ang ganun, sakna. Naku, date pa ba yan? Mga ganda tabi ako po yung ano. Ano ba yan? Ketchup daday. Toothpaste. Thank you. First time ko nakatingin ng siomai. Gawin ko masarap. Hindi ko nga tapos manay. Nakamis. Si Day-Day, kasama na sa yung 5. Actually guys, dinner talaga namin to. Binlog lang namin para may bago kaming upload. Ay, sorry. Parang kulang ang rice. Gulat talaga sa ulan na kasama. Pwede man yan, no? Parang ano ba pagulaman? Tawagin mga sinunay at isa natin. Ano kaya? Hope na na. Tawagin mo sa sinunay. Hindi naman masyadong maangang ang sili. Bakit? Di ba may tutunto ka sa kanila manay? Ano, pwede share lang. Share lang namin guys, saka magpapasalamat na rin kami. Dahil naka 1K subscribers na kami! Yay! Monetized na kami! Yay! Thank you sa mga... Thank you very much. That's seryoso guys. Hindi rin yung pinahirapan ni YouTube. Yun yung ano din. Nakaka-happy kasi kailan ba tayo na nag 1K? End of December. Naka 1K subscriber na kami. Tapos after 3 days, no? Parang after 3 days. Parang mahigpit yata sa iba.
Thank you sa YouTube. At syempre, thank you din sa lahat ng mga subscribers. Mabuhay tayong lahat! Kaya thank you talaga sa lahat ng subscribers namin. Nakabasog. Busog na naman ang tres. Medyo maangas. Kaya ano ko siya. Pinto. Sulit. Okay. Sulit. Tama mo. Tigil na tigil kasi daw si Buyo. So, sarap ng chili garlic. Naubos na namin yung isang rice cooker. Oh, nasa nakaubo. Grabe na naman, Manay. Hindi kasi kami nag-lunch. Kaya bale, lunch saka dinner namin to. Hindi sana wala ka dyan sa pinakatukawan niya. Brunch. Yung tubig. Tsaka na na-realize. Kaya. Wala kang pa yung pagawin. Kalimutan ko yung tubig. Wala ka ano. Naman niya. Mag-franchise na tayo nito, boy. Sa Bicol. Sabi, sa BTC. Iba na ba? May mga siomay doon, pero... Baka okay na. Baka na sila may. Di ba ito kami pansap? Ano kasi yun eh. Di ba may sarap kayo ng baka na ano na? Di ko yung gusto. Ako din. Masarap na. Hater ba yun? Tulog na si Nunay. Kahiyaan ka sa kanin. Diet ka. Ito na lang guys ang tira. Isang rice cooker na kanin. Kaugang kaldero. Ito na lang. Dessert na lang. Wala. Kala ko may cake pa tayong tira. Nung, ano? Birthday ni Doy. Ubus na. Wala na ba tayong dessert? Kala ko meron din. Kasi yung cake na yung pang 10 tao yun. Eh, kumakain 3. So, isang ano lang yun, mga 2 araw lang, tapos ubos na. Ganyan ang mga tao dito, diet. Tsaka 2 cake yun. Imagine, 3 lang kumakain. Yes. Sinabot lang 2 araw, di ba? Tumpak. Walang mga hilig dito sa ano, Sa cake. cake. Okay guys, i-close na namin to. Sana nabusog din kayo kasi kami sobrang busog. So, So, thank you for watching. please subscribe. Please like and share. Thank you. Thank you, guys. Susunod ulit.
Mukbang. Bye guys! Thank you for watching!